So what's up guys, quick bike check lang po natin ang Stout Avenger 27.5. Kung hindi nyo pa kilala ang Stout po ay gawa ng Foxster at ang Foxster naman po ay gawa ng Mountain Peak. At ang version po nitong bike check po natin, mostly po kasi ang Stout Avenger naka-mechanical disc brakes. Pero ang version po na nandito na bike check po natin ay ang Stout Avenger na naka-hydraulic brakes. Kaya without further ado, cue the intro. Jump naman po tayo dito sa frame na ginamit dito sa Stout Avenger. Ang material po na ginamit sa frame ng Stout Avenger, full alloy frame po ang ginamit dito. Ganun din naman po ang shocks nito. Ang shocks naman po na ginamit dito ay ang Stout Coil MTB suspension. Siyempre, naka 3x setup na po siya at ang crankset naman po dito na ginamit sa Stout Avenger. Stout crankset na po ang ginamit dito, 3x7 setup at skillful naman po ang ginamit na rear derailleur dito sa Stout Avenger. Wala pong delay sa pag-shift, basta po maayos at lagi pong napapantono ang rear front at rear derailleur nito. Wala po kayong magiging problema sa shifting ng Stout Avenger. Nakalimutan ko po sabihin kanina na naka-internal cabling po ang frame ng Stout Avenger. Na din po tayo dito sa cockpit ng Stout Avenger. Ang ginamit po ditong shifter ay skillful 7-speed din po ang shifter na ginamit dito. At syempre, hindi po natin pwedeng kalimutan ay ang Logan hydraulic brakes. Dual piston Logan M500 hydraulic brakes po ang ginamit dito sa Stout Avenger. 3-finger design levers na po siya. Syempre, compatible po ang Deore brake pads dito sa Logan hydraulic brakes. 160mm na rin po ang ginamit na front at rear disc nitong Logan hydraulic brakes. Naman po tayo sa wheelset na ginamit dito sa Stout Avenger. Ang ginamit po na rimset dito ay Stout alloy rimset. At syempre, ang size po nito ay 27.5. Pakamurang presyo po nito na 8,300 pesos. Ang Stout Avenger po ang isa sa pinakamagandang option na maibibigay ko po sa inyo kung nagbabalak man po kayo o gusto nyo pong bumili na bagong MTB. Kaya kung nagustuhan nyo po itong bike check na to, please like, share, comment, and subscribe para mas mapaganda pa po ang mga upcoming videos ko. Kaya maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, ride safe!